Hello guys! What's up? So ayan guys, ngayon na pupunta ng Australia si mama. Kakagising ko lang. Ano pa? 6 ng umaga. Let's go! Taluids Monday. Okay guys, it's Lego time. Let's go. Yan, so kakatapos ka naman ko mga utol. Nagkakapi si Taluids mga tal. Ready na ka ma? I'm ready! Tol! Butol! Yan, kain na na! Kain na na! Let's go! Lechon mo na ang ulam natin. Yan, lechon mo na. Dahil makaon na. Kain guys, dinamita. Kain guys. Sardines with egg. Meatloaf with egg. Ate, gabutin mo dito ba? Upload din yung vlog. Ha? Gabutin mo ba? Upload din yung vlog day. Ano reaction ay lang sa pagkita yun? Daga! Aileen! Hello! Wow! Wow! Kakyat ay, nagpakyat magad ay. Nag-vlog na ko, edit na Kir. Wala pa ko kalugar te. Naguba akong computer. Ito lang laman ng bagahe ni mama guys. Jollibee. Toothbrush para kay ate. Yan. Jollibee. Para si Ayla. Let's go. Airport outfit. Punta na kami guys. Let's go. Tol, ano masasabi mo tol? Let's go! Let's go na ma? Pwede na ka ma? Let's go. Dito kami sa Jollibee. Nag-CR sila guys. Kami na itong Luis dito. Burger. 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 Kain tayo guys. Let's go. Let's go. Guys. May kwento ko sa inyo guys. May kwento ko sa inyo guys. Biyak si Toluids guys. Umiyak si Toluids dyan si mama guys. Geprang. Guys, kain. Susura pa deh. Kayak bawa ke vlogger ta. Aduh. Kup. Cukup guys! Ikaw nung dan. Dilak mo mag-comment. Kaya nag-message niya yung kanila. Wow, kaya Kazong baba ko yung
Ito pala dahil yan guys, oh. Pagmunta mo guys, hindi ko kakaugtarong guys. Dito na kami guys. Terminal 1. Dito na kami guys. Mo to ni day no. Ang kani. Bagahe guys. 2 minutes guys. Kaya kayo. Camping ma. Bye-bye na. It's a prank! Baba is back! Yan guys, so sa Terminal 2 daw tayo guys. Nakabutan dyan, Terminal 1. Yan na sa ticket. Dito kami sa Terminal 2. Oh, dito no? Pwede mo paraking atin. Max 2 minutes yapon. Pagkahigoy! Sabi Mas mama guys. Kota na lang dama. Bye-bye. Guys, nandito kami guys. Nakalimutan ni mama yung visa. Nakalimutan ni Marlon. Di na pa print. Pati travel insurance. Kaya di nakapasok si mama. Pero okay na lahat. Ha? Let's go na. Ate guys. Ate guys, naiwan ang visa ni mama guys. Guys, hindi na makakapunta si mama ng Australia. Hindi na makakapunta si mama ng Australia. Naiwan yung visa niya. It's a prank! Bye Tang. Hindi na ako kay Bao no. So guys, asa kita pa dong? Kukunin na namin yung aming passport guys. Pupuntahan namin si mama. Turn left. Then turn left. Para hindi umiyak si Tol Wins. Ano sasabi niya Tol? Nakakaiyak. Ha? Nakakaiyak. Buti na lang Tol na iwan yung visa niya para dito yung maiyak. Yeah. Walang umiyak Tol na. Wins, city wins lang. Wah, ko na umiyak kaya nagkahilak na tungod niya kani kailak ko nako ya gato nang lo. Kailak ko nako. Ya gato nang lo. Kailak ko nako. Talikod gaming ba? Okay na talikod gaming na ka boss? Wala ra. Wala ra. Wala. Trapo-trapo na tissue. Tawa na lawa naman eh. Relax na ba eh. Lumikik no? Huwag matawa no? Kita kits guys sa Pacific Mall. Let's go! So guys, nandito na kami sa Pacific Mall. Kung saan kukunin ang aming passport. Diyan. Let's go! Guys, nasa mga inasal kami guys. Nakuha na din namin yung passport. Kain guys. Kain. Yan, so guys, kakatapos lang namin kumain sa mga inasal. Dito naman kami sa Thirsty. Mas wala may asol dito. Pauwi na pala kami guys. Si mama nakasakay na ng aeroplano.
See you later, alligator. Bahay na kami! Let's go! Ha? Naayos namin yung baril namin, guys. Barila na! Dito na tayo, guys. Hindi sa muling pagkikita. Paalam. Dol! Guys, nasa Singapore na si Mother. May kaibigan agad. May kaibigan na si Mother. Tagay na!